Welcome back mga ka-DIY. For today's video, meron tayong i-unbox from Lazada. So maraming nag-request nito mga ka-DIY. So tingin ko alam nyo na ito malaki siya tapos rectangular at pahaba. So welcome back nga pala sa ating YouTube channel, DIY Pinoy. Kung hindi ka pa nagsusubscribe, subscribe lang for more videos. So minsan sa ating channel ay nag-unbox tayo ng mga electronics devices mga ka-DIY. So ayan, break muna tayo sa mga DIY project. So ito ay Romos power bank. Ayan, nakikita nyo naman. Bagong-bago to. So pinost ko na to sa ating community mga ka-DIY. Kaya may idea na kayo kung ano to. Ito ay 57,000 mAh power bank. O diba, napakalaki. Sikat na sikat itong power bank na to. At ang purpose ng ating video ay testingin natin ito kung legit ba. Mga claims niya mga ka-DIY, meron siyang power delivery. So titingnan natin kung kaya niya talaga yung power delivery. Kable nga pala to, in-order ko rin. Titingnan natin kung kaya niya yung power delivery na 24 watts ata yun. So ayan siya sa box. Romos. Ayun, power delivery na 22.5 watts. So, malakas na yun. Yan yung specs niya, 57,000 mAh. Ang laki nun, mga ka-DIY. Kaya, ang laki rin ng box niya. Kasi malaki siya. So, tetestingin din natin yung battery capacity niya. Bubuksan natin to mga ka-DIY. Iti-tear down natin para malaman natin kung legit talaga. Pero ngayon, testingin muna natin yung mga output niya. Kung legit, paano ba ito buksan mga ka-DIY? Dito sa side. Sa likod pala, ayan, makikita nyo. Ayan yung kanyang capacity. Yung model niya siguro to. So, ito yung mga input. Tsaka yung mga output. So kapag sinabing power delivery, ayan, may iba-ibang voltage yun. 4.5, 5 volts, 9 volts, 12 volts. Ayun. Hanggang 12 volts mga ka-DIY. So buksan natin. Ayan. Sana hindi to katulad nung nabuksan natin na power bank na ang laman bakal sa loob. So sa box, ano bang laman niya? Ayan, may mga manual na maliliit. Kaso mukhang mga Chinese manual lang to. Nabili ko pala to ng 1,400 mga ka-DIY. 1,380 mga sa ganong presyo. Paano ba to buksan? So ano pa bang laman sa box? Maiksing micro USB cable. Ayan, maiksing. Yun lang, wala na. So itabi na natin tong box. Ito lang yung laman ng box. So ito itabi na natin kasi meron akong binili na power delivery cable para sure na magamit natin yung power delivery. Para magamit natin yung 22 watts. So ayan. Power delivery cable dapat to. Type C. Kasi sa Type C ko susubukan. Ito na ang ating main attraction. Tcharan! Aba? Malaki siya mga ka-DIY. Nasa 2 inch yung kapal niya. Ang haba naman niya ay nasa 8 inch siguro to o 7 inch. Power on. Ayun. 70% full siya mga ka-DIY. Yun. Sa baba, andun yung specs. Yung model niya, PA57. Battery capacity, puro Chinese mga ka-DIY. Wala akong maintindihan. Pero ayun, dito sa harap, meron naman input niya, micro USB. Ito naman, Type C. Ay hindi, Lightning sa iPhone mga ka-DIY. Tapos ito yung Type C niya. Dito yung may power delivery input. Power delivery input as a power delivery output. Ito naman yung mga fast charging niya na 2 amps 5 volts output. So subukan muna natin yung mga output na yan mga ka-DIY.
So, testingin muna natin yung ating 2 amps na output, 5 volts 2 amps na output, so 10 watts. Testingin natin mga ka-DIY. Meron tayong amp meter dito sa cellphone at meron din tayong volts amp meter dito sa ating, ito, yung maliit. Sabi 2 amps up to 2 amps. Yung battery level natin is 64%. Ayun. Yung current niya ngayon ay 81. Ba't mababa lang? Sabi 2 amps. Isa pa. Ayun mga ka-DIY. Tinry ko siya sa tatlong phone. Itong camera phone ko na Yumi DG. Ayan ngayon siya. 1.22 amps. Tinry ko dito sa isa. A7 ba to? A7 Pro na Yumi DG. Hanggang 1.4 lang So, hindi ko alam kung hindi niya ba kaya or baka ayaw na niyang pumalo ng mataas. Usually, ang average niya is nasa 1.2 amps yung output dito mga ka-DIY. Yung state of charge ng mga cellphone ay 50%. Ito nasa 80%, ito 50% itong isa kong phone. So, ayan. Hindi siya umaabot ng 2 amps mga ka-DIY. Baka yung 2 amps tig 1 amp magkabilang port mga ka-DIY. Yun yung ibig sabihin nito. Ngayon, itry naman natin itong power delivery niya na output. Testingin natin sa fast charging ko na cellphone, itong camera. Ano kasi ito fast charging yan So, try natin kung mag-output ba siya ng malakas mga ka-DIY. Ayan mga ka-DIY, legit naman yung kanyang power delivery kasi ayan uma-output siya ng 9.5 volts, 1.3 amps. So, nasa 3 amps charging yung aking cellphone ngayon. Ayan. So, legit yung kanyang power delivery. Yung phone ko kasi hanggang 9 volts So, hindi siya umaabot ng 12 volts katulad dito. So, sabi dito 9 volts up to 2 amps. Yung sa akin ngayon, 9 volts, 1.3 amps. So, legit. Legit naman yung kanyang power delivery output mga ka-DIY. Ngayon, testingin natin yung power delivery sa input. So, i-charge natin siya. Charge natin siya using itong adapter natin na 12 volts. May capable ng fast charging na adapter mga ka-DIY. Legit naman, meron siyang fast charging. So, 9 volts, 2 amps. Yan ay 18 watts. So, charging tayo 18 watts. Tapos, makikita nyo, nakailaw din siya na blue. Ibig sabihin, fast, naka-power delivery mga ka-DIY, yung kulay blue. So, ayun. Legit naman. Legit yung sa charging port niya na power delivery capable. Hindi ko lang alam kung papalo to ng 12 volts Kasi nasa 70% kasi tayo. Baka kapag lobat, papalo to ng 12 volts. Pero ayun, nahihit naman natin yung 18 watts na charging mga ka-DIY. Try naman natin i-charge dun sa ibang port at i-measure din natin yung charging. So, sa micro USB, i-try natin mga ka-DIY. Astigo. Fast charging din yung micro USB nyo. Pumapalo ng 9 volts, 1.67 amps. Pwede pala yun sa micro USB. Fast charging din pala yung micro USB niya mga ka-DIY
nahihit natin yung 8.9 volts, 1.33 amps. So, hindi siya 18 watts, pero mas mataas siya compared sa 10 watts. So, 9 volts times 1.5. 9 volts times 1.5. So, charging tayo via micro USB, 13.5 watts mga ka-DIY. Nagpa 1.67 pa. 1.7. 1.8. So, ayan. Umaabot tayo ng 16 watts charging sa ating micro USB input. So, fast charging naman pala yung mga input niya mga ka-DIY. So, dito na umabot tayo ng 18 watts, dito naman umabot tayo ng 16 watts. So, approve naman yung kanyang input tsaka output. Okay, mga ka-DIY. So, ngayon, buksan natin ito para malaman natin yung loob niya kung legit ba or kung walang bakal mga ka-DIY. O ayan mga ka-DIY, dahil gusto nyong buksan natin. Tingin ko legit naman to kasi napakahirap nyong buksan. Ayan o, wasak-wasak na. Para lang mabuksan at makita natin yung loob. Unlike dun sa 30,000 mAh natin na power bank, sobrang dali nun buksan. Ito sobrang hirap talaga, promise. Mga 20 minutes na ako ditong nagdurusa para sa inyo. Nanghinayang din ako sa ano niya kasi talagang madadamage eh. Ayan na. Ayan na. Bakit ba napakahirap? Dahil ata dito? Ba't ba ang hirap niyang buksan? Naka super glue ata to mga ka-DIY. Ayan no. Hindi siya yung clip-clip lang kaya ang hirap tanggalin. So, ayun. Clip lang ba siya? Hindi eh. Wala talagang clip mga ka-DIY eh. Oh, so ayan, nabuksan na natin siya. Ayun na yung laman niya. Good news mga ka-DIY. Puro battery yung laman. Wala akong nakikitang bakal. Legit to, legit. Tapos kung titingnan natin yung battery specs, ayan no, 10,000 mAh. Tapos ilan kaya to? Baklasin natin mga ka-DIY. Testingin natin yung voltahe niya mga ka-DIY kung ano ba yung configuration nito. So ayun. So hindi ko matanggal, nakadikit din siguro sa ilalim to mga ka-DIY, pero kung bibilangin ko ay 1. Ayun, yung battery na laman niya mga ka-DIY ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kasi dito naka-double hinang eh. Ito sa harap tsaka sa likod. Tapos, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 na 10,000 mAh. So, equivalent yun sa 60,000 mAh mga ka-DIY. So, ayun, 10,000 mAh. Tingin ko hindi ko na kailangan i-test to kasi mukhang legit na legit naman to.
Ang hirap kasi baklasin eh. Pero at least ayun, nakita nyo yung laman niya sa loob. Wala siyang pampabigat na bakal mga ka-DIY. 6 na 10,000 mAh battery yung laman niya. So equivalent yon sa 60,000 mAh. Eh yung kino-commercialize nila na capacity nito is 50,000. Oh, ayun. So approve. Tapos meron pa siya, ayan, natanggal ko yung thermal sensor para sa battery. Thermistor, ayan. Ibalik ko na to mga ka-DIY. Kung gusto nyo pang baklasin at itest ko yung actual capacity ng battery, comment na lang kayo mga ka-DIY. Tingin ko legit naman to kasi wala akong nakitang pandaraya. So legit yung output niya, legit yung input niya, legit din yung battery na laman niya sa loob. So ayun, ilalagay ko na lang sa video description kung saan mabibili itong power bank na to mga ka-DIY. Ito, binili ko sa Romos Official Store. Meron kasing iba nagbebenta dyan, hindi siya official store. So, baka yun, makachamba kayo ng peke. Pero ito, at least, sure ako na legit yung laman niyang battery at wala siyang bakal na pampabigat katulad nung dati nating power bank mga ka-DIY. Ayun lang. Ayun, sayang lang, nasira na yung gilid-gilid niya. Pero sige, okay lang yun para sa inyo mga ka-DIY. Ayun. So, thank you for watching. Kung hindi ka pa nagsasubscribe, subscribe na mga ka-DIY. Thank you.